Gagawa tayo ng trending na ube cheese pandesal. And yes, hindi tayo gagamit ng oven. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong all-purpose flour, instant dry yeast, salt, white sugar, powdered milk, unsalted butter or margarine, water, ube flavor, white food color, cheese, at fine breadcrumbs. Ito naman ay optional lang, gagamit tayo ng Tangzhong or bread starter. Ito ay all-purpose flour and water. Sa paggawa nito, i-combine natin ang water and all-purpose flour. Lutuin ito over low heat at continue lang ang paghalo until maging thick ang ating mixture. At kapag luto na ito, iset aside na muna natin. Sa paggawa ng pandesal, i-combine natin ang all-purpose flour, white sugar, powdered milk, yeast, and salt. And remember, huwag itabi ang yeast at salt. Haluin lang natin. In a separate bowl, combine water, Tangzhong or the bread starter, ube flavor, and violet food color. Mix well. And then combine the dry and wet ingredients. Tapos i-transfer natin ang dough sa table na may konting harina. Kung napapansin nyo, sticky ang ating dough dahil yan sa ating bread starter. Ito kasi ay nagpapalambot ng bread. Pero kung ayaw nyo ng sticky dough or gumamit ng bread starter, pwedeng hindi na gumamit nito. Ilagay na natin ang butter or margarine at i-knead natin for 8 to 10 minutes. At yes, kung sobrang sticky, maglagay ka lang ng additional na harina. After 10 minutes, medyo sticky pa yan. Pero okay lang, i-transfer na natin ang dough sa lightly greased na bowl. So now, cover and let it rise for 1 hour to 30 minutes. So mas maganda ilagay mo siya sa warm na area ng bahay nyo. So after 1 hour and 30 minutes, eto na po siya. Tumubo na yung ating dough. So i-deflate lang natin yung dough. Tanggalin natin sa bowl. At ilipat natin sa table na may konting harina. And then, i-form natin ang dough into a wide square para madali nating ma-divide. I-divide natin ang dough into 16 equal parts. Pero kung gusto nyo na mas maliliit, pwedeng mas maliliit din ang cut. Tapos, takpan natin again at i-rest natin for 10 to 15 minutes. So, after 15 minutes, ready na tayo maglagay ng palaman. Kumuha ng isang piraso ng dough, maglagay ng isang slice ng cheese, at i-wrap ito at i-seal natin. So, i-pinch lang natin para ma-seal. Tapos, i-dredge or i-coat natin ng breadcrumbs. Ilagay natin ang mga pandesal sa lightly greased na pan. Ang gamit ko ay round na cake pan, but yes, pwedeng gumamit ng kahit anong pan, sheet pan, or rectangle na pan. Tapos mag-sprinkle tayo ng additional na breadcrumbs. Takpan ulit at mag-final rise tayo for 1 hour and 30 minutes. At dahil hindi tayo gagamit ng oven, gagawa tayo ng improvised na oven. Ito ay kawa na may takip at naglagay ako ng metal rack para may mapatungan sa loob. I-preheat natin for 10 minutes over high heat. Kung wala kayong kawa, pwedeng gumamit ng kaldero. And yes, pwedeng i-bake ang ating recipe. After 1 hour and 30 minutes, eto na ang ating pandesal. Kung napapansin nyo, dikit-dikit na sila dahil tumubo na ang ating pandesal. So ngayon, ilagay na natin sa loob ng improvised oven. Mag-ingat lang dahil ito ay mainit. Cook over medium heat for 15 to 20 minutes. After 10 or 15 minutes, luto na ang ating ube cheese pandesal. Tanggalin natin sa improvised oven at palamigin ito. Kung napapansin nyo, hindi nag-brown ang ating mga pandesal dahil hindi oven ang gamit natin. Pero syempre, luto ang ating pandesal. Ang ilalim ng pandesal ay medyo brown. So again, medium to low heat lang ang fire natin. So ayan, eto na ang ating ube cheese pandesal. At bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, tikman na natin. Actually kanina yung warm pa, tinikman ko na siya.
Mas gusto ko sa yung pandesal kapag, di ba, medyo mainit-init pa. So, ayan. Tikman ko para sa inyo. Napaka-soft. Ang lambot niya. And syempre, yung ube flavor ng ating bread and the cheese, bagay. Kasi diba, ube and cheese. And pandesal pa. Diba? Sarap niya. And then, tapos, sa akin lang ha, alam naman natin na pag pandesal, hindi naman talaga maraming sugar. Pero para sa akin, pero mas gusto ko na mas marami yung sugar for this specific pandesal, for the ube pandesal. Pero syempre, kanya-kanyang taste yan. And gusto ko pa mag-add ng powdered milk. Kasi syempre, ube, parang gusto ko mas, ano mo yun? I think mas mai-enhance niya yung lasa ng ube pandesal kapag magdagdag tayo ng sugar and milk. Well, that's for me. Pero syempre, kung ano yung gusto yung version ng pandesal ninyo, okay lang. Ito, yung amoy, yung lasa, may ube talaga. Not that strong. Ang comment ko siguro, parang gusto ko pa siyang dagdagan ng flavor ng ube. Pero, natatakot ako dun sa aking ube flavor kasi baka pagdadamihan may aftertaste kasi parang mas hindi ko alam kung mas okay yung Primera kasi ito Ferna lang yung nakalagay sa front kasi yung gamit ko last time is Primera. Kung meron kayong prefer na ube flavor na brand, na ibang brand, of course pwede nyo gamitin yun. May iba nga powder, no? So ayan, sana nagustuhan nyo. Napaka-trending ng pandesal na ito. And sana nagustuhan nyo kasi, di ba, hindi tayo gumamit ng oven. Improvised oven lang, may pandesal ka na. And yes, gumawa rin ako ng classic na pandesal natin. So, ilalagay ko lang sa description box yung link na yon. So, ayan. Eto hindi siya, kung natataka kayo, hindi siya brown sa top. Kasi nga, improvised oven yung gamit natin. Pero luto naman yung pandesal. So, yung dito lang yan. Tignan nyo. Kung gusto niyo na mag-brown siya, siguro pwede yung lutuin for 25 to 30 minutes sa low heat. Pero, syempre, tignan nyo din dahil baka black na yung bottom niya. So, yan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! Eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 16 pieces. Ang total cost ay 88 pesos and 81 cents. Again, ang prices ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang flavored coconut macaroons ni Miss April. Eto naman ang Yama Cake si Miss Janine. Eto naman ang mga ground float ni Miss Maria. At meron siya mga jelly desserts. Again, gusto kong magpasalamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Salamat at lagi niyong sinusubukan ang mga recipe natin. Pangako ko sa inyo, lagi tayong magluluto. Salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!